COVID-19 count muna tayo. Kahapon, June 28, 2020 ay nakapagtala ng 653 new cases ng COVID-19 sa bansa, kung saan 485 sa mga ito ang fresh cases, habang 168 ang late cases. Sa kabuuan, umabot na sa 35,455 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Nasa 9,686 ang kabuuang bilang ng mga gumaling matapos itong madagdagan ng 258 kahapon, habang nasa 1,244 ang mga nasawi na nadagdagan ng 8. Sa nakalipas na isang linggo ay kapansin-pansin bagyang bumaba ang reported cases kahapon kung iahambing sa mga kasong naitala noong June 23 na umabot sa 1,150 at 1,006 noong June 26. Malaking bahagi sa bilang ng mga kasong naitala kahapon o nasa 55% ang nagmula sa Metro Manila, 20% o 131 cases ang naitala sa Central Visayas, 137 cases sa ibang rehiyon at 4% o 29 cases mula sa hanay ng mga repatriate. Nasa higit 24,000 naman ang mga active cases, kung saan karamihan sa mga ito ang nakararanas ng mild symptoms, 3.7% o 898 cases ang walang sintomas o asymptomatic, habang nasa 125 cases ang severe at 24 cases ang nasa kritikal na kondisyon. Sa patuloy pong pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa, muli po ang aming paalala na manatili sa ating mga tahanan at huwag na lumabas, kundi naman kailangan panatilihin ang physical distancing sa lahat ng oras at palaging maghugas ng kamay. Nananatili pa rin ang banta ng COVID-19 sa ating bansa at hindi ibig sabihin nagluwag na ng restriksyon ng ating pamahalaan ay ligtas na tayo mula sa pagkakaroon ng sakit. Let us stay vigilant at all times. Para po sa inyong mga katanungan at concerns tungkol sa COVID-19, maaari niyo pong i-dial ang 02-894-COVID o kaya ang 02-894-26843. Para naman sa PLDT Smart Sun at TNT subscribers, i-dial po ang 1555. Patuloy rin po kayong makibalita sa mga pinagkakatiwalaang sources ng impormasyon tungkol sa COVID-19. Maaari niyong bisitahin ang covid19.gov.ph. Maya-maya, kasama natin magabalita sina John Mogol mula sa Philippine Broadcasting Service, Eddie Carta mula sa PTV Cordillera, John Aroa ng PTV Cebu at si Jay Lagang ng PTV Davao. Para naman sa ating mga balita, Senator Bongo nagpaabot ng tulong sa J.R. Borja General Hospital sa Cagayan de Oro City. Kamakailan po ay tinurnover ng opisina ng senador ang ilang medical supplies at equipment gaya ng ultrasound machine, face mask at thermal scanners mula sa donasyon ng Philippine Shell Foundation Incorporated para po matulungan ang J.R. Borja General Hospital laban ito kontra COVID-19. Bukod dito ay namahagi rin ng senador ng food packs para sa mga frontliner ng ospital. Sa isang pahayag ay sinabi naman ni Acting Chief ng J.R. Borja General Hospital na malaking tulong ang mga kagamitan na ito para mas marami pang pasyente ang kanilang maserbisyuhan. Naging malaking tulong din ang Malasakit Center na isa rin sa mga isinulong ng senador para matulungan ng nasa 4,500 patients ng ospital sa pamamagitan ng one-stop shop services nito. Mga kasama natin ngayon sa ating public briefing si Senator Panfilo Lacson at maya-maya po si LTFRB Chairman Attorney Martin Delgra III. Unahin po natin makakapanayam ang dating hepe po naman ng Philippine National Police at batikang policy maker who served in the Senate from 2001 to 2013 and 2016 up to the present. We have Senator Panfilo Ping Lacson. Magandang umaga po sa inyo, Senador, at welcome po sa public briefing. Secretary Martin, magandang umaga kay Yusek Rocky, magandang umaga rin at sa lahat ng
tagapanood at tagapakinig. Magandang umaga sa atin. Sir, unahin po natin ang usapin tungkol sa anti-terrorism bill. Currently ay pinag-aaralan ito ng Office of the President at ayon kay Secretary Roque, the President is inclined to sign this into law. DOJ also submitted their comments on the said bill. Nagkaroon po ba kayo ng communication with DOJ Secretary Guevara sa comments na ginawa nila sa panukalang ito, Senator Panfilo Lacson, sir? Hindi mismo kay Secretary Guevara, kundi doon sa pinapadala na Undersecretary mulat sa pool noong kami nagkakaroon ng pagdinig dito, yung mga committee hearings, even during the floor deliberations, nandyan yung Undersecretary ng DOJ, at maging sa mga roundtable discussions noong pinapancho na namin, final na version itong batas, nandyan pa rin sila. So, kasi ang DOJ, member din siya ng Anti-Terrorism Council. So kailangan kami makipag-ugnayan sa kanila every step of the way. Senator, in a statement you mentioned that the Marawi siege could have been prevented kung meron lang anti-terrorism law noon. Why do you think so, sir? And can you please paint us a scenario where this bill could have helped in preventing the said Marawi siege para mas maintindihan po ng ating mga kababayan how this bill would work? Two things, no? Dalawang features ng sa anti-terrorism bill na hindi kasama doon sa ating Human Security Act. Yung una, yung tinatawag nating inchoate offenses. Ano? Pag sinabing inchoate offenses, hindi pa nangyayari yung harm, yung damage, pero yung pagpaplano, yung pag-training, pag-facilitate, tinatrato natin na crime in itself, ano, at kaya pwede na rin maparusahan. Kaya sinasabi natin, nung tanungin ako ni, I think, Governor Bong Lacson, ano, ng Negros Occidental, kung na-preempt, sabi ko, definitely, kayang ma-preempt, pero hindi naman natin sinasabing na-preempt dapat, pero kayang ma-preempt sana dahil nga doon sa mga bagong provision na narito. Yung pangalawa, yung Terrorism Financing Prevention and Suppression Act na kulang sa mekanismo. Dinagdagan natin na kung saan yung Anti-Terrorism Council pwede mag-agad sa Anti-Laundering Council na ayon naman sa batas ito sa 10168. Yun nga yung Terrorism Financing Prevention and Suppression Act na kung saan agad-agad pwedeng i-freeze ng Anti-Money Laundering Council, ulitin ko, hindi ng lumabas na kontrobersya na binanggit ng mga nag-criticize, para ma-freeze ka agad at ma-deny yung resource ng mga terorista. Ang nangyari sa Marawi siege, hindi naman nagkulang ang intelligence doon kasi na-monitor nga nila, pero wala silang legal tool para ma-preempt kasi nga hindi pa kasama yung dalawang provision ko. So kung agad-agad nasawata yung flow ng funds ng mga maute, gatis, kukulangin sila ng resources. At kung sakaling preparation, yung transportation, pati planning, dahil naman nila at armado sila ng batas, malamang sa hindi, na-preempt nila yung message. Yun ang context sinabi kong it could have been prevented. Opo. Senator, magandang umaga po. May mga nagsasabi po na malabo daw po yung definition ng terrorism sa panukalang ito. Pero bilang proponent po ng naturang bill, can you please define to us ano po yung meaning ng terrorism dun po sa context nitong anti-terrorism bill? Kung babasahin natin, thank you, Yusek Rocky, kung babasahin natin yung Section 4, na ano lahat yung definition ng terrorism, yung mga acts, at saka yung nature and context, pati yung purpose. Ano? Kasi nilimit natin na yung, ang guidance na lang natin, o guidelines na lang natin dito, act plus purpose. Kasi kung yung ating titignan, hindi yun, approve yung acts of terrorism, kundi kailangan iporte yung intent and purpose. Hindi nagdagan pa natin ng provision dito na yung terrorism as defined shall not include
no? Advocacy, protest, ito yung nakapaloob sa Bill of Rights natin ng ating konstitusyon. So, pa natin na hindi, parang kinwalify natin na hindi kasama yung mga legitimate o yung advocacy, protest, dissent, stoppage of work, etc., etc. No? Nandun lahat yon. So, hindi ko nanggagaling yung malabo yung definition kasi kung binasa lamang nila yung definition under Section 4, hindi nila sasabihin na malabo. Opo. Senator, siguro isa po dun sa dahilan kung bakit may ilan po sa ating mga kababayan yung medyo tutol po dito sa anti-terrorism bill dahil po sa misinformation at disinformation na kumakalat sa social media. Ano po ang masasabi nyo dito at meron ba kayo pong ginagawa para po i-correct yung mga ganitong maling notion ng mga tao patungkol dito sa naturang panukala? Katulad ng oportunidad na pinagkaloob niyo sa akin ngayong umaga, lahat ng available na platform, nakausap ko na yung PNP, yung Management Association of the Philippines, yung League of Provinces of the Philippines, at kung ano yung available na platform na para maipaliwanag at ma-enlighten yung ating mga kababayan para yung mga misplaced na kanilang perception, no? Bunga na nga ng katakot-takot na disinformation, misinformation, saka misinterpretation. Alam mo, isang napaka-glaring na misinterpretation dito, yung pinaka-controversial siguro, ito yung lagi ko ina-explain, yung Section 20, na kung saan sinasabi nila, binitas ng authority yung of power, yung Anti-Terrorism Council, na i-authorize ang ating military personnel o yung mga law enforcement agents na mag-aresto. Yun po, napakalayo po sa katotohanan. Kung babasahin po natin yung Section 29, yung title mismo, detention, ang sinasabi rito, detention without judicial warrant. Kasi nga, yun ang title dahil ang ating inaamyandahan dito, pinopropose na ma-amend, yung Article 125 ng Revised PID, hindi yung Rule 113 Section 5, kasi hindi natin pwedeng galawin yon o amendahan dahil yon ay rules of court ng judiciary. Supreme Court yung pwede mag-revise ng mga rules of court na tulad ng ginawa nga nila noong 1985, no, ni-revise nila yung rules of court patungkol sa mga warrantless arrest. Opo. Yun. At binigyan pa natin ng mga ano rito, mga katakot-takot guards kasi ito yung existing na under the Human Rights Act na agad-agad i-impormahan yung sa pinakamalapit na korte, pinangyarihan na pag-arrest at saka yung copy furnish yung Anti-Terrorism Council. Dinagdagan pa natin ito na yung Commission on Human Rights ay agad ma-notify in writing ng mga nag-aresto based on a valid warrantless arrest. Hindi ang binibigay na authorization in writing ng ATC, hindi yung pag-arrest. Base sa lawful arrest, yun sa under Rule 113, ang bibigyan ng written authorization ng ATC, yun yung magsasagawa ng custodial investigation dahil hindi naman lahat ng pulis, hindi lahat ng military, merong special training sa pag-handle ng custodial investigation. Nung experience ko nga, nung Chief PNP ako, hindi lahat ng pulis marunong David of arrest eh. Ang nagagawa pa doon, yung nag-handle ng custodial investigation. Yung pag-iimbestiga doon sa mga na-arrestong terorista na lawful or valid warrantless arrest na sumasang-ayon sa Section 5, Rule 113. Opo, Senator, with your permission, may tanong po yung ating kasamang si Joseph Morong ng GMA7. Ito po yung tanong niya para sa inyo. Sa Section 9 daw po, can we elaborate because that includes speeches, yung sinasabing inciting to terrorism, and pwede kaya yung mga rally? Hindi. Pagka inciting to sedition, ini-incite mo yung mga tao para magrebelyo, para magrebel. Ito, i-incite mo para mag-commit ng act of terrorism na properly defined naman, adequately defined under Section 4. So, ang sinama natin yung inciting to commit acts of terrorism kasi nga, para sa pagpaplano pa lang o sa pag-recruit, sa pag-facilitate, meron ng karampatang aksyon na pwedeng gawin ng ating mga alagad na batas. Otherwise,
magkukulang yung ngipin ng batas. Kasi ang alalahanin natin, ang terrorism, laki ng damage hindi lamang sa buhay ng tao, mga inosenteng civilian ang talagang target nito for maximum impact, ano, di ba? Nangyari naman yan sa 9/11 o kaya dito sa Zamboanga, sa Marawi at kung saan-saan pa, rural. Ang target talaga nila yung makapag-create ng yung mag-sow ng fear o kaya takot na takot yung ating mga kababayan, ano. So, 'yon, magkaiba doon sinasabi, citing to sedition, kasi yon nag-i-incite para mag-rebellion, para i-take down yung gobyerno. Ito hindi, acts of terrorism ang pine-prevent natin dito. Opo, Senator, under the proposed bill as approved by the Congress, sabi nyo nga po kanina kahit yung mga inchoate offense o yung mga pinaplano pa lang na terrorism acts, kahit hindi pa po nangyayari ay maaari ng sampahan ng kaso. Who would be the judge kung ang isang act po ay papunta na sa terrorism? Yung korte ang magsasabi na yung particular papasok dito sa mga inchoate offenses na tinatawag. Generally hindi naman napapanis talaga yung inchoate offenses. Maliban na lang kung yung crime na yon, yung offense na yon, crime in itself, ano, tulad ng sinabi ka. Yung punishable na rin mismo yung inchoate offense, like halimbawa, merong nagpapalya na mga pulis sa liblib na lugar doon sa Basilan o sa Sulu, tapos nakakita sila ng mga tao, sa tingin nila mga terorista, ito may mga simulation ng mga suicide vests, tapos detonating devices, tapos titraining na sila. Alangan namang yung ating pulis maghihintay pa ng actual na pagsabog at hindi sila sa nakita nilang maliwanag na paghahanda o pagte-training, paghahanda ng mga pasilidad para magsagawa ng malawakang sabog sa iba't ibang lugar, ano? Halimbawa, Siman o Palengke o kaya yung mga critical infrastructure tulad ng halimbawa yung irrigation dams o kaya tori ng linya ng kuryente. Palagay ko naman hindi nararapat na yung pulis na lang muna hintay muna natin sumabog, umakto o umaksyon. Hindi ba nararapat lamang? Kaya na yung tinatawag na inchoate offenses. Kasi yun mismo dapat maging punishable kasi yung inchoate offense as defined, as described dito sa ating panukalang batas, ngayon independent of pagsasabog. Senator, ano po ba yung mga safeguards para masasabing hindi maabuso ang karapatang pantao pag naisa batas ang panukalang ito, halimbawa na lamang sa warrantless arrest kung saan maaaring i-detain ang suspected terrorist for 14 days with an allowable 10-day extension? How can our kababayans be assured that this particular provision will not be abused? Thank you, Sec. Martin. Ang unang-una, kapag halimbawa na-aresto base doon sa tinatawag na warrantless arrest under Rule 113, Section 5, ano? Agad-agad, kailangang i-notify ng police na nag-aresto yung huwes, yung ATC, tsaka Commission on Human Rights. At para hindi maabuso yung karapatang pantao, Commission on Human Rights, dapat nandiyan ka mag-inspect, mag-imbestiga, kunin yung mga records. Kung yun lamang, yung the mere failure on the part of the law enforcement agents na i-notify yung huwes, pwede siya makulong ng 10 taon, bukod pa doon sa perpetual absolute disqualification holding public office. At yung kanyang lahat ng pension, mga retirement benefits, tanggal yun sa kanya, hindi niya makukuha. At yung kung hindi identified, halimbawa, hindi nagpapa-identify yung nag-aresto, ang mananagot at makukulong ng 10 taon, yung kanyang superior officer. So, isa yon. Pangalawa, yung Anti-Terrorism Council, ang siyang magbibigay ng, magde-deputize doon sa mga alagad ng batas na magsasagawa ng custodial investigation. At kung walang written authority, as mentioned doon sa Section 29, hindi maski sinong Tom, Dick, and Harry na miyembro ng PNP o kaya ng AFP
ay paggawa ng custodial investigation. Yung sa pag-apply naman ng sa surveillance, yung technical o electronic surveillance na tinatawag, Court of Appeals yung ating binibigyan ng authority rito, hindi lamang yung regional trial court judge kasi sa under RA 400 yung Anti-Wiretapping Act, RTC lamang pwede na bigay ng judicial authorization. Ang isa pang safeguard dito, right information, ang lahat ng proceeds, lahat ng makakalap na information o ebidensya sa pag-wiretap, classified yun, hindi pwedeng ipagkalat, ipamudmod, hindi yung seguridad ng mga dokumento o yung mga na-wiretap na materials. Ano? At ang pwede lamang mag-release yung Court of Appeals, yung inauthorize ng Korte Suprema na authorized division ng Court of Appeals, ang pwede lamang. At ganoon din, kapag nag-violate yung alagad ng batas na nag-wiretap at ito hindi niya pinangalagaan o kaya dinilit niya, tinanggal siya doon, kulong siya doon, at ganoon din ang mga parusa administrative sa kriminal. Senator, ano po ang inyong reaksyon sa mga comments na sa hinaba-haba ng proseso na napag-usapan sa Senado, sa Kongreso, pwede namang mag-ingay yung mga ayaw ng bill na ito during that time. Kung kailan pa pumasa sa Kongreso, sa Senado, doon sila mag-iingay and making this a media warfare. Ano po inyong comment doon? Well, una, ini-encourage nga natin yung public scores. No? Mag-ingay sila ngayon para mapag-usapan tulad ng ginagawa natin. Siguro kung hindi rin sila nag-ingay, wala tayong pinag-uusapan kasi walang controversy. In-encourage natin yon. Dangan nga lang, wag naman sila mag-engage sa disinformation, misinformation, sa pamamagitan ng parang malicious yung interpretation nila, yung Section 29 nga. Bakit pinipilit nila na yung 29 ang nagre-refer sa inaamendahan natin yung warrantless arrest? Samantalang kung susuriin natin, ako ulit-ulit, binasa ko nga ulit yung nakalagay yun, hindi naman, kung sana po ang babaguhin natin yung warrantless arrest, noong tao yung title, hindi detention Ibig sabihin, ito yung delivery person arrested without judicial warrant sa proper judicial authorities through the public prosecutor. Yun lang ang inamend natin, hinabaan natin dati sa Human Security Act, 3 days yun pero dito, ginawa nating days kasi ito yung ang hilingan ng ating mga security officials. Kung pwede raw 30 days. Yun, pwede naman talaga i-amend yung Article 125 kasi general law yun under Revised Penal Code. At ang maski yung pag-uusap ng mga Constitutional Convention delegates, binalikan namin yun. Sa pag-uusap, yung 3 days na sinasabi ng mga kritiko na maximum under the Constitution, ayun ay maliwanag, nagre-refer lamang doon sa pagka-sinuspinde ng Pangulo ang privilege of the writ of habeas corpus. Hindi ito sumasaklaw sa mga ibang krimen na nasa ilalim ng revised code. Ang talagang maliwanag, nasa usapan ni Commissioner Sarmiento, si Commissioner Padilla, nung nagde-deliberate sila, talagang nakapokus lang sila doon sa pag-sinuspinde. Kasi nga yung lesson ng martial law, ang tinitingnan nila na noon pag sinuspinde ng presidente yung privilege ng writ, forever na makukulong without filing charges. So nilimit nila ito ng 3 days. Yun ang safeguard na pinasok nila doon sa 1987 Constitution. Yung mga nagdi-disinform, yung mga nag-misinterpret, na lang dalhin yung 3 araw na safeguard doon sa pagka nasuspinde yung writ, pinipilit na dalhin na yun na raw ang maximum detention period o regular period kapag nag-aresto yung ating mga police officers. Mali po yun. Ilang beses na pinapaliwanag, doon lamang sila nakapokus doon sa suspension ng privilege of the writ. At hindi pwedeng i-restrict, hindi naman na-restrict nung Constitutional Commission yung poder ng Kongreso na mag-amyenda ng batas o kaya ng policy decision. Ngayon, yung 14 days na extendable ng another 10 days by authority of the court, hindi naman ATC yung
other disinformation. Sabi nila, ATC raw yung magdidetermine ng period detention. Mali po yun. Ang nagbibigay ng authorization do sa period detention, yung batas mismo. Ang ATC coordinate lamang taga-supervise at saka taga-monitor. Disinformation pinapalabas nila, ATC na yung magbibigay daw ng period of detention. Yung 10 days na extension, korte naman ang pwede lang mag-authorize na mag-extend sa pamamagitan ng request. Kailangan i-convince nila yung court, yung AT, yung ating law enforcement agents, na kung pwede pa rin. Hindi rin ito arbitrary, unilateral sa ATC o sa mga law officers natin na basta na lang mag-extend. Senator, why do you think this bill requires urgency na kailangang maisabatas na ito? Ang terorismo, wala itong pinipiling vote. Wala itong pinipiling. Hindi naman natin pwedeng sabihan yung mga terorista, pakiusap lang po, wag muna kayo magbomba kasi merong COVID. Hindi naman po tayo papanon. At sila, ang hinahanap nila siyempre, oportunidad at saka yung maximum impact. Ano? So, pag sinabing urgent, yung anti-terror bill is always an urgent measure. No? Kasi nga, terrorism knows no timing or boundaries nor borders. So, dapat laging handa tayo sa pamamagitan ng isang potent o yung sabihin na nating meron tayong strong legal backbone to address terrorism. Ito, ng United Nations sa pamamagitan ng kanilang Security Council, tinansin natin pati yung ating Action Task Force na kung saan nilistan nila yung Pilipinas under gray list, partially compliant lang tayo kasi nga walang mekanismo yung RA 10168, yung Terrorism Financing and Suppression Act, Kaya nilagyan natin ng mechanism na kung designate ng Terrorism Council base doon sa United Nations Security Council Resolution 1373, ang isang terrorist group, ang isang grupo, organization bilang isang terrorist organization, pwede na mag-apply ng ex parte, mag-apply sa Court of Appeals, kumbinsihin yung Court of Appeals, para mag-proscribe o kaya maggawa ng ex parte application para magsagawa ng electronic surveillance. Opo, Senator, sa ibang issue naman po tayo, alam po namin na isa po kayo sa mga sumusuporta doon sa pag-imbestiga ng Office of the Ombudsman doon sa di umano'y overpricing po ng PPE procurement ng Department of Health. Pero ano po ang masasabi nyo na nag-express pa rin po na si Pangulong Duterte ng full trust to DOH Secretary Duque sa lahat po ng, sa gitna po ng mga isyong ito? Una-una, prerogative ng Pangulo na mag-hire and fire, at wala naman pwede mag-question. Ang kinu-question lang namin, kami, 14 kaming senador, nagpirma pa ng resolution, nagpasa kami ng resolution calling for the resignation of Secretary Duque. Naman kami, pagkatapos nga namin, ang pinaka-latest nga, mismong si Iloilo City Mayor Treñas, nananawagan din siya sa pag-resign. Pati yung mga health workers natin, nananawagan din na magpahinga na muna si Secretary Duque. But having said that, hindi naman natin kinu-question yung authority o prerogative ng Pangulo para i-retain at bigyan ng tiwala. Ang isang kumenang dito, Yusek Rocky, Martin, walang galang, parang mali yata yung presumption na o kaya yung na pag mayaman na yung tao, hindi na magnanakaw. Sang-ayon yata doon na ang isang tao, pag sobrang dami na ng bilyones, hindi na siya gagawa wala na siyang gagawin further enrich himself. Parang hindi tama yung teorya. Marami pong nagsasabi na talagang mahalaga ang pagkakaroon po ng national ID. That could have helped in contact tracing at sa pamahagi rin ng social amelioration program ng pamahalaan. Ano po ba ang update? Well,
ano po ba ang iba pang dahilan kung bakit kailangan natin ang national ID bukod po dito sa na-experience po natin during the distribution of the social amelioration program, and at the same time marami rin magrereklamo dito, Senator, dahil nga siyempre yung mga leftist po ay hindi po gusto ito. Tulad yan, mabuti na dala natin yung usapan sa National ID. No? Noong una namin, ako rin ang sponsor nito at noong kasalukuyan namin dinidinig ito at inisponsoran, maingay din yung mga leftist group, mga progressive bloc, kung saan ayaw na ayaw nila. Pero ngayon, nung lalo na nagkaroon ng pandemic, na-realize ng karamihan ng ating mga kababayan, of course, I hope pati yung mga progressive bloc, ma-realize din nila kung gaano ka-importante ang national ID sa ating pangkalahatan, sa ating lipunan. Una-una, mas madali yung pag-deliver ng social fund, yung assistance sa ASAP, na kung saan tukoy kaagad natin kung sino yung dapat kaagad, yung mga poorest of the poor, mga below poverty line. Yun ang kung meron national ID, hindi magkakaroon ng mga double counting o kaya yung barangay chairman medyo baga abuso na discretion kano bibigay labag do sa sinasaad sa bayanihan na act na 5,000 hanggang 8,000 pesos. Ang huli namin pag-uusap sa isang teleconference din kay Secretary Carl Chua ng NEDA pati si Secretary Dominguez. September yung susunod nilang, I think ito yung bidding na isasagawa para nang sa ganon bago matapos ang taon makapag-roll out na, kasi medyo delayed na nga rin nito naipasa ito 2018 at ang unang timeline nito by January of 2019 nung isang taon dapat na roll out na ito, napuspa na ito ng May, napuspa uli ng July, ngayon papunta na September. Nangako naman yung NEDA saka yung mga nangangasiwa dito na bago matapos yung termino ni Pangulong Duterte, kompleto na, completely implemented na yung ating national ID. At napakalaking bagay nito. Hindi lamang ito sa security concerns natin, kundi pati doon sa pagbibigay ng tulong, yung social assistance, yung social programs ng gobyerno. Napakalaking bagay nito, itong ating national ID. Opo. Senator, November last year po, naghahain kayo ng panukala along with other senators para po isama bilang separate subject ang GMRC o yung Good Manners and Right Conduct sa K-12, and this was signed into law by the President just recently. But with the current situation po ng blended learning measure, paano po kaya magiging effective yung batas na ito? Una, tama yon. Isa ako sa mga mga co-authors dito at nagpapasalamat kami sa ating Pangulo na pirmahan na para maisabatas na. Tangan nga lang, inabot tayo ng COVID-19, kaya dapat talaga plansyahin ang gusto kung paano maisasama sa curriculum. Kami pag-uusap hanggang grade 3 ituturo ito. Kasi kung ewan ko kung inabot mo to yung Rocky, pero umabot kami sa JMRC nung araw na talagang subject na talagang sinasa dibdib namin talaga ito dahil uso pa yung tuta ng mga teacher noon saka yung pinipinga sa tenga. Kaya kami talagang sunod kami talaga sa mga maestra at talagang nakatagos sa dibdib namin yung RC. Sana magawa ng sapat na adjustments kung paano natin papatupad kaagad ito subject niya GMRC. Call na ito ng Department of Education kung paano isasagawa ito. Magitan ng yung outreach program kasi hindi nga pwede yung face to face muna sa ngayon, so mas mainam na rin paghandaan kung paano natin effectively may papatupad yung GMRC law. Senator, balik po tayo sa anti-terrorism bill. Ano po ang inyong mensahe sa mga kababayan nating nangangamba at may pag-aalinlangan pa rin sa pagpapasa ng panukalang ito? Sana po wag tayong basta makinig doon sa
paulit-ulit ko sinasabi na maling interpretasyon ng mga kumukontra. Ang dapat kung talagang gusto nating malaman ang epekto nito, alalahan natin yung nangyari sa Holo Cathedral, sa Zamboanga Siege, doon sa Marawi Siege, pati yung Indonesian couple nakapasok na nga rito. Ang nangyari kasi number 9 tayo sa buong mundo na most negatively impacted ng terorismo. Ano? At dahil kulang yung ating batas kumpara sa mga karatig bayan, karatig bansa, tayo yung nagiging safe haven. Yung mga ISIS nga gusto dito na mag-establish ng caliphate. Ano? At ito'y papaluakin nila hindi lamang sa Marawi, kundi pati sa iba't ibang lugar ng Mindanao and God forbid, wag naman sana di sa Metro Manila. Kasi nangyari na rin itong mga ilang pagsabog dito, yung Rizal Day bombing. Hindi ba? Kaya dapat talaga ang isipin natin yung kapag tayo lumalabas ng bahay o maski hindi tayo lumalabas ng bahay at may nangyaring pagsabog, di ba ang unang pumapasok na takot sa atin, it could have been me or it could have been my family. So dapat yung magkaroon sana tayo ng tiwala sa ating pamahalaan, sa ating alagad ng batas, kung saan hindi naman para abusuhin ito. Kaya nga katakot-takot na safeguards ang ating nilagay dito para na sa ganon maiwasan yung abuso. Maraming salamat po sa inyong pagpapaunlak, Senator Panfilo Ping Lacson. Mabuhay po kayo, sir. Mabuhay kayo, Secretary Martin, yung Secretary Rocky, and always stay safe. Ano? Not only from the virus, but from terrorist activities. Maraming salamat. Salamat po, Senator Panfilo Lacson. Talagang mapalad tayo, Yusek Rocky, at nakasama natin si Senator Panfilo Lacson para malinawan ang ating mga kababayan sa kahalagahan nitong anti-terrorism bill. Samantala, alamin naman natin ang mga balitang nakalap ng Philippine Broadcasting Service mula sa ating mga lalawigan kasama si John Mogol. Good morning, John. Magandang umaga po, Secretary Martin. Sa ating mga balita, 2 pang ospital sa lalawigan ng Quezon ang planong i-upgrade. Ayon po yan kay DOH Regional Director Eduardo Hanairo. Magbabalita si May Formaran ng RP Lucena. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Pinaplano ni DOH Calabarzon Regional Director Eduardo Hanairo na i-upgrade ang 2 pang ospital sa lalawigan ng Quezon para labanan hindi lang ang COVID-19, kundi ang iba pang sakit na maaaring lumaganap sa bansa. Sa pakikipanayam ng RP1 Lucena kay RD Hanairo ay sinabi niyang ang mga ito ay ang Bondok Peninsula District Hospital sa Katanawan, Quezon at Quezon Medical Center sa Lucena. Ayon kay RD Hanairo, ibinase nito ang pagpili sa mga ospital na ile-level up sa isinagawang landscape facilities ng ahensya. Ito ay ang pagdetermina ng health-seeking behavior o kung saan nagpupunta ang mga tao kapag nagkakasakit. Malaking tulong ang pagdetermina ng gawin ng mga tao upang malaman ng DOH Calabarzon kung ano ang dapat natugunan, ano ang pasilidad na dapat mailagay at kung ano ang mga pangangailangan. Idinagdag pa ni RD Hanairo na plano din ito na dagdagan ang testing center sa Quezon tulad sa Mauban Hospital at RACS sa Gumaka. Ito umano ay upang hindi na umasa sa RITM kung saan sa dami ng specimens na isinusumiti ay nagiging erratic na umano ang datos at hindi na makaresponde sa oras na dapat maipalabas ang resulta lalo sa COVID-19. Sa pamamagitan nito, mas makikita ang kabuoang larawan sa Calabarzon sa pagbaka sa COVID dahil sa epesyente at napapanahong paglabas ng resulta ng mga dapat kumpirmahing kaso ng virus. Mula sa Lucena City, May Formaran, Radyo Pilipinas. Samantala, Sec Martin, halos 50 mga dating rebelde ang pumirma ng manifesto sa pag-alis ng kanilang suporta sa mga communist terrorist groups. Ang detalye naman mula kay Jocelyn Morano ng RP1 Butuan. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Halos 50 former rebels pumirma ng manifesto sa pag-alis ng suporta sa Communist Terrorist Groups o CTGs at nangakong hindi na babalik pa sa buhay NPA. Bagay na ikinatuwa ng PNP, AFP at ni 2nd District Representative Maria Angelica Rosdel Matba. Pagpapatunay niya na humihina na ang terorismo sa rehiyong Caraga. Ayon kay Police Regional Director Brigadier General Joselito Esquivel Jr., inaasahang ang mga FRs ay magiging katuwang ngayon ng gobyerno para palakasin ang kampanya laban terorismo at sila na mismo ang kukumbinsi sa mga NPA na sumuko na. You are on the right track.
ngayon, pero merong step pa lang sa inyong pagbalik sa balaod o sa gobyerno. Kaya i-process pa namo kamo, kung tinuod ang inyong pag-surrender na atay gitawag na ipaliwanag ko, explicar naman sa inyo itong enhanced e-clip. Ang pahayag ni R.D. Esquivel bilang pruweba sa sensibilidad, sinunog ng mga FRs ang bandila ng CPP-NPA. Nanukad sa Butuan City, Joy Enriquez Morano, Radyo Pilipinas. At yan po ang ating mga balita mula rito sa Philippine Broadcasting Service. Balik po sa inyo, Sec Martin at Yusek Rocky. Maraming salamat, John Mogol, mula sa PBS Radyo Pilipinas. Samantala, tuloy-tuloy pa rin po ang programang hatid-tulong ng pamahalaan na naglalayong tuluyang makauwi ang mga kababayan natin itinuturing na locally stranded individuals o LSI. Panoorin po natin ito. Upang mabigyan ng pangmatagalang tulong ang ating mga kababayan nais magbalik probinsya at makapagsimulang muli, pinagtibay ni Pangulong Duterte ang Executive Order No. 114 o ang Balik Probinsya, Bagong Pag-asa Program. Go home to the province, they have the means of going back there. And there is a promise. What is really very important is we give them hope. Na-issue rin po kahapon ng ating Presidente, Executive Order No. 114. Ito po ay yung sa Balik Probinsya, Bagong Pag-asa Program as a pillar of balanced regional development. Noong ika-20 ng Mayo, ang programa ay matagumpay na nakapagpauwi na ng mahigit 100 residente pabalik ng Leyte na inaasahang darami pa. At dahil nais agarang tugunan ang mga pangangailangan ng ating mga stranded na kababayan, ipinagpaliban muna ang rollout ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program upang ihandog ng ating pamahalaan ang hatid tulong. I decided as a matter of strategy na isuspend muna ang ating rollouts for the Balik Probinsya Bagong Pag-asa to give way. Unahin natin kasi this was a very clear instruction from the President. Unahin, pauwiin na ang ating mga kababayan na stranded dito sa Maynila. And pagdating ng panahon na tapos na itong mga problema ng stranded, na Balik Probinsya will now take the second phase already in the succeeding rollouts and simultaneous rollouts to all of the provinces of their choice. Pilipino to kababayan natin. Tanggapin ninyo and provide for sequestration houses if you want. Yung doon sila i-quarantine. Pero hati-hati tayo sa problema. Total, hindi naman kami nagkulang. Whatever you need, we provide. Kawawa, ano? Tulungan ninyo yung mga Pilipino. Sa puntong ito ay makakapanayam natin sa kabilang linya ang chairperson ng Land Transportation and Franchising Regulatory Board o LTFRB, Attorney Martin Delgra III. Welcome back to the program, sir. Magandang umaga po, Secretary Martin at Yusek Rocky, at magandang umaga rin po sa inyong mga milyon-milyon mga tagapakinig at nanonood dito sa programang ito all across the country. Magandang umaga ulit. Attorney Martin, from the estimated 9,000 UV Express plying the streets before the lockdown, ngayong araw ay pinayagan na po ang nasa 980 units. Kamusta po ang naging biyahe nila at may bagong rules at regulations ba na kailangang malaman ang commuters sa pagsakay sa mga UV Express? Magandang tanong po yan, Secretary Martin. Unang-una, etong ngayong araw na ito, binuksan na po natin yung mga rota for the UV Express. 47 routes covering 980 units all across Metro Manila. If you would recall, naumpisahan po natin magbukas ng public transport when Metro Manila was reclassified from ECQ to GCQ starting June 1. So inumpisahan po natin yung bus because we're following the hierarchy of modes of public transport when we deploy public transportation services. And based on that rule on hierarchy, mauuna yung isang mode kung saan mas maraming makakasakay. So obviously, yun po yung bus.
Pagkatapos nun, second in preference would be the modern jeepney. At nabuksan na rin po natin yung mga rota ng mga modern jeepney last week, no? Sunod-sunod po yan, 3 araw, Monday, Wednesday, Friday, last week. Ngayong linggo po, nagbukas na rin po tayo ng UV Express, as mentioned earlier, on the number of routes and the number of units that we had. Now, having said that, hindi po ibig sabihin na dating gawi insofar as yung pagpapatakbo ng UV Express is concerned. Ano po ibig sabihin nito? Although the UV Express, the original concept was actually laid down when the UV Express was opened up many years ago. However, ang nangyayari over time, sumasakay at bumababa anywhere else between endpoints. So hindi na po natin pinapayagan yan sa ngayon. And strictly, they have to take passenger doon sa pinanggalingan nila at ibababa nila yung mga pasahero doon sa babaan nila, doon sa destination. Because they're actually, aside from the fact that I have mentioned earlier na ito talaga yung original concept ng UV Express, but we need to address public health consideration. No? Hindi po natin mamonitor ng husto kung yung UV Express po at magbababa at sasakay kung saan-saan man. And that's the reason why among the policies that we have put in place for the operation of the UV Express is that una, yung bayaran po ng yung pagbabayad ng pamasahe sa UV Express gagawin na po doon sa terminal. At yung pagta-thermal scanning po ng mga pasahero gagawin din po sa terminal. Yung pagmomonitor, yung tinatawag nating contact tracing system that we have required of them, gagawin din po doon sa terminal. So yun po ang mga patakaran na dagdag na minandatos natin doon sa mga UV Express operator na pinayagan ng bumiyahe ngayong araw. Considering na magiging limited po ang pasahero ng bawat unit, papayagan po ba ng LTFRB kung sakaling mag-propose ng dagdag pasahe ang mga PUV unit na ito? Good question, Secretary Martin, and that has been asked of LTFRB and DOTR for the past a month or so, because we actually have started opening the routes to public transport as early as May 16 doon sa ibang lugar ng Pilipinas when the regions were reclassified to GCQ, and even until now. And what we have been saying consistently is that ito po yung our principal stakeholder, yung mananakay. Bilyon-bilyon po sila. Matagal na po silang hindi nakapagbalik trabaho. At mahirap naman din po na pagbalik trabaho nila at sasakay sana ng public transport, dagdag pasanin yung dagdag pasahin na gagawin natin sa kanila, no? So we have been saying that we will not increase any fare of whatever modes, no? Whether it be bus, UV, PUJ, even taxi and TNBS. Having said that, yung Department of Transportation po ay gumagawa at nagagawa na po yung mga hakbang kung saan matutulungan yung mga public utility vehicle operators, no? Na may dagdag ayuda para sa kanila. There has already been a program for fuel subsidy for buses and PUJ as well as UV Express. It's already being worked out now. Hopefully, it will be rolled out anytime soon para matulungan na rin po yung mga tumatakbong mga bus, UV Express at jeepney po. Opo, yan. Attorney, marami po kasi nagtatanong kung kailan ba daw talaga papayagang bumiyahe ang traditional jeep. Umaaray na po kasi yung mga drivers. May napag-usapan na po ba yung LTFRB at ang IATF kung kailan sila pwedeng magbalik biyahe? Opo. As we had mentioned earlier, last week, if I may say, na pinaplanuhan na po yung pagbalik ng mga traditional jeepney. But we would like to emphasize again
na yung pagbabalik ng mga traditional na jeepney, kailangan sila ay roadworthy. Mahigpit na direktiba po ito sa Department of Transportation na pinapayagan po natin at papayagan na yun ng mga traditional jeepney so long as they are roadworthy. At alinsunod na rin po ito yung sinasabi po natin kanina na polisiya on the hierarchy of public transport. Kaya sila po mapapayagan na ngayong linggo. Pero inaayos na po natin at pinal na po natin yung memorandum circular that we will issue hopefully tomorrow or Wednesday at the latest po. Isa rin sa pinangangambahan ng mga jeepney drivers ang tuluyang pag-phase out ng mga traditional jeepney para bigyan daan ang jeepney modernization program. Ito po ba ay nakikita ninyong mangyayari sa susunod na mga buwan? Magandang tanong po yan, Secretary Martin. Since you have mentioned the modernization program on our public utility vehicles, no? Matagal na po ito. Nagsimula po ito 3 years ago, 2017. No? At tuloy-tuloy po ito hanggang ngayon. No? But we would like to clarify na yung jeepney as a mode, no, will still continue to run on the street. Ang binabago po natin dito under the modernization program, hindi lang po yung unit na makikita natin na mausok, bulok, pati na rin po yung sistema sa likod nung makikita natin ng mga lumang sasakyan ng mga jeepney. Ito po yung sistema na boundary system that has been proven to be inefficient for many, many years. Kaya nga, ang sinasabi natin dito, tuloy-tuloy po ang modernization program. However, wag na nating isipin na dahil nga daw pahirap na ang nangyayari sa ngayon, and yet pinupush pa rin natin yung modernization program. Alam nyo po, mas mahihirapan tayo pag titigil dito tayo sa modernization program na ito dahil itong modernization program na ito ay nakakatulong po at sa lahat. In fact, nakakatulong ito sa ating mga tsuper, no? At sa ating mga operator. The first, if I may have to emphasize that point on modernization, wag na muna tayo mag-isip ng gastos. Wag na muna tayo mag-isip sa ngayon pagdating sa magkano yung presyo ng bagong sasakyan. Ang una po nating sinasabi rito na the first point of modernization, or the first component of modernization na kailangan nating gawin, yung tinatawag po nating consolidation. Iko-consolidate natin yung mga paisa-isa mga prangkisa sa bawat unit. No? Ito po ay nangyayari sa mga PUJ. At ginagawa na rin po natin ng hatbang doon sa ibang modes. Kasi po yung modernization program, hindi lang po ito para sa PUJ. This covers all modes of public transport. But why the emphasis on the PUJ mode? Because wala po tayong modernization program sa PUJ ever since. Ngayon lang po nangyari ito sa ilalim ng ating administrasyon, na ating mahal na Pangulo, ni Mayor Rudy Duterte, na nangyayari ito na i-push natin yung modernization program. At tiwala kami na nangyayari na po starting January of 2018 hanggang ngayon tuloy-tuloy din po ito. Now, I would like to emphasize na yung consolidation of the franchise is one key element. Kasi po, ang ina-address natin dito, hindi lang po yung pagbabago ng mga unit, kundi yung pagbabago ng bulok at lumang sistema, yung tinatawag nating boundary system. Let's take away that system and bring in a new modern system by which the drivers would be able to earn more and would be able to serve better our commuters. Yung sa boundary system, I just want to probably highlight a few points. Yung boundary system, parang isang kahig, isang tuka. Pag hindi ka makakatrabaho, wala kang mapagkitaan. No? But under the consolidated component of our modernization program, salary-based po yung driver. Meron pong mga benepisyo. No?
and it can run under a fleet management under a fleet managed program by which the use of the unit would be running more efficiently than having to run it na paisa-isa. Opo, Attorney, pahabol lang ni Joseph Morong. Kailan naman daw po yung provincial bus babalik? Mga good question din po. Tuloy-tuloy po yung pag-uusap natin dito. Alam po natin, actually we're getting feedbacks from all across the country. And I think the question of Joseph is actually about the provincial buses that's originating from Metro Manila going out or from the provinces getting into Metro Manila. It's the same challenge that we have in other regions. And that's the reason why we need to coordinate closely with the DILG, and we also would need to get the nod of the IITF when we, at some point in time, open up the provincial bus routes. There has been issues about whether papayagan ba yung mga LGU kung saan ito'y dadaan or kung saan patutungo doon sa mga region na yan, kung papayagan ba. And that's the reason why we need to address that in an interagency approach, more particularly with DILG. Okay. Maraming salamat po sa inyong panahon, Attorney Martin Delgra, ang chairperson ng LTFRB. Stay safe po, Attorney. Salamat din po. Stay safe din po kayo. Samantala, makikibalitaan muna tayo sa norte mula sa kasama nating si Eddie Carta ng PTV Cordillera. Yes, Yusek Rocky, Sec Martin, naimbagibigat sa kabila ng pagkawala ng trabaho ating mga kapatid na visually impaired persons ng Bagat Benguet, nakahanap naman po sila ng pamamaraan para sa pangkabuhayan ng kanilang pamilya. Dahil halos 4 na buwan na ring walang trabaho ang mga visually impaired persons bilang therapist or masahista at yung iba naman ay musikero, kanya-kanyang diskarte ang kanilang naisip. Isa na rito ang grupo ni Julius Tolas dito sa lungsod ng Baguio na bumuo ng bandang Quartet Palakpak Blind Talent at lingguang tumutugtog online o mismo ng pinapamalit na bahay sa pag-asang mapansin at makatanggap ng kunting tulong donasyon kapalit ng musikang inaalay. Samantala, nahagi ng presidente ng Benguet United Massage Therapists of Visually Impaired na si Rasid Mencio ang Do Something Project nila sa pamagitan ng paggawa ng rugs at kanilang ibinebenta sa halagang 100 piso sa 3 basahan, naging patok sa social media at tinangkilik ng masa. Ang pinag-uutan namin dito, yung pangangailangan naman natin para sa panglinis, simpleng pangpunas, at libangan na rin or pinagkakaabalahan habang naka-quarantine at yun nga, hanggang ngayon wala pang trabaho. Kasi nga itong pandemic sobra talagang umapekto sa buhay. Kaya ayun, na-inspire kami na gumawa ng alternative work namin. At ito nga mukhang magmamaterialize through the help ng mga tao. Sa panig ng Department of Social Welfare and Development Office Cordillera, ipinahayag ni Director Leo Quintilla ang kanyang paghanga sa pagiging produktibo at discarding pamamaraan ng mga PWDs, kasabay ng pagbibigay pag-asa at suportang mayambag ng pamahalaan sa mga kwalipikadong grupo sa pamamagitan ng Livelihood Assistance Grant na aabot hanggang 15,000 pesos. Mag-umpisa na kami ng Livelihood Assistance Grant under sa ating Sustainable Livelihood Program. Ito po ay nagbibigay ng mga grants sa ating mga group organization para makatulong sa kanilang recovery. Part pa rin ng response natin sa COVID-19. Sa iba pang balita, dinagsa ng mas marami pang individual bilang pagsuporta sa itinakdang Bicycle at Scooter Day tuwing linggo dito sa lungsod ng Baguio na pinangunahan na naman ni Mayor Benjamin Magalong na kung saan pangunahing layunin ito ay maprotektaan ang air quality at isang alternatibong sasakyan ang pagbibisikleta dito sa summer capital of the Philippines.
Secretary Martin, Yusek Rocky, pahabol na balita, no? Good news, magsisimula na bukas at kada Tuesday and Thursday. Kasama na ang linggo, open na sa public pero para lang sa mga residente na Luzon ng Baguio dito sa Camp Janhay. At yan ang pinakauling pag-uulat mula rito sa Baguio City. Eddie Carta para sa Bayan. Salamat, Eddie. Punta naman natin si Jay Lagang mula sa Davao. Magandang araw, Secretary Martin at Yusek Rocky. Sinimula na nga ng lokal na pamahalaan ng Davao City ang pagsasagawa ng libreng COVID-19 testing para sa mga pasaherong lumapag dito sa Davao City simula noong June 8. Secretary Martin at Yusek Rocky, ginawa ng Davao City LGU ang naturang hakbang upang matapos kumpirmahin ni Davao City Mayor Sara Duterte noong nakaraang linggo na mayroong pasahero na sakay sa commercial flight papunta dito sa Davao City ang nagpositibo sa COVID-19. Matapos nito ay agad na nanawagan ang lokal na pamahalaan ng lungsod sa lahat ng mga pasaherong lumapag sa Francisco Bangoy International Airport sa Davao City simula noong June 8 na makipag-ugnayan sa kanila para sa isasagawang libre na reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR testing. Ito ay para sa mga pasaherong nakakaranas ng sintomas ng COVID-19 at maging doon sa mga asymptomatic o walang nararanasang sintomas ng COVID-19. Ngayong umaga ay may ilang mga pasahero na ang nagtungo dito sa Santa Ana Health Center sa Magsaysay Avenue dito sa Davao City kung saan isinasagawa ang libre at voluntary na RT-PCR testing. Kinakailangan lamang nila na dalhin o ng bawat pasahero ang kanilang kopya ng plane ticket at boarding pass bilang patunay na sumakay sila sa eroplano na lumapag sa Davao City simula noong June 8. Aabot sa mahigit 1,000 RT-PCR testing kits ang inihanda ng Davao City LGU para sa nasabing free at voluntary testing. Una nang sinabi ni Davao City Mayor Sara Duterte na importante ang naturang hakbang upang mas mapalakas pa ang isinasagawang contact tracing efforts at case finding sa lugar na pinuntahan ng pasahero na nagpositibo sa COVID-19. Samantala, Secretary Martin at Yusek Rocky, para naman doon sa iba pang mga pasahero na gusto ring sumailalim dito sa free at voluntary na COVID-19 na testing, ay maaari din silang makipag-ugnayan sa COVID-19 Task Force Operation Center ng lungsod sa numerong 244-0181 o kaya ay maaari din nilang makita ang kumpletong detalye patungkol dito sa official Facebook page ng City Government of Davao o kaya sa Davao City Disaster Radio. At yan muna ang latest mula dito sa Davao City. Jay Lagang para sa Bayan. Salamat, Jay. Diyan nagtatapos ang ating programa para sa araw na ito. Ako po inyong lingkod, Secretary Martin Andanar mula sa PCOO. At mula pa rin sa PCOO, ako naman po si Yusek Rocky Ignacio. Hanggang bukas pong muli dito sa Public Briefing. #LagingHanda PH. Kaya natin to.